mga pictures niya. So kung maaari, can I have one camera? Tiny. Camera daw para ano? Para send niya ng picture. Pa kukuha ng picture ganun. Video ka. Waterproof. Sino may waterproof? Camera. Sige yung akin, hindi po waterproof. Hindi. Picture lang para ano, i-send sa agency pa no. Okay. Dito. Tara. yan lang po muna. Ano, hide. Time out. Titigil ko yung recording para di marinig yung password mo. Picture muna dito. Ayun, nice. Oh, quick video cam naman sa akin. Kasama ako. Hello. Sabi tayo, Lawrence. Tara. Mike, ikaw yung mag-narrator. Lalim ko lang yan. We're now entering the caves. Mayroon mag-narrator ng... Oo, mag-ano ka. Mag-voice over. Hindi unang panahon, hindi tayo storytelling, ano tayo, documentary. Wow, look at that animal, man. It jumped from the tree. Its predatory instinct has taken place. And now, maganda, di ba? Ganun dapat pagka ano. Baka rin, pinagtitrip ako rin. Sir Jeff, ikaw na lang ano, narrator. Yung ano? Ay, sinabi. Asan si ano? Si Lorna? May sinabi si Lorna? Yun, sabayo natin. Yung dalawa nga. Ay, hindi ko narinig eh. Kaya kami ito sa pag-English, baka lang, hindi tuto sila. Sounds like French. Bonsoir. Siguro may signal doon. Julas dito. Ingat kayo. Oh, di ba? Ingat kayo. Magaling nga mag-French. Sir, multilingual ako. Marunong Pangasinan, French, yan. Lahat ng language, alam ko. Makati. BGC ako sa Jeff. Oh, magaling rin ako sa Indian, Chinese. Ako magaling Chinese kasi sa Chinese kabili ko, di ko bigyan kita discount, di ba? Oh, galing Chinese. Uy, nice one. Basta pagka takot na ako, hindi ako papasok ha. Meron na akong disclaimer ha. And now, we're going to start exploring the cave located here in Sagada, Philippines. Stay tuned for the next... Oh, di ba? Di ba? In the next episode. Oh, di ba? Oh, pre. Kami ba? Group picture ulit dito. Ayun, group picture. 16 members, one group picture. Here, Basahin mo yun, no? Tapos inalit mo. while in Sagada, take nothing but pictures. Leave nothing but footprints. Come on, come on. May pang Halloween na boss. Diba? Group. Group, ayun na, group dito. Saan po yung kuha? Dito banda or ayun? Tara. Ano ba? Ano Ari. ba ang nandito dito? Yan, nakaline tayo. Okay. So, nang ka na, Laura? This cave, we will see the huge, massive Malamig nga. content of the stalactites and the stalagmites. Wow, so amazing. Ikaw na may hides. Marlon, ikaw ano ka? Pang ano siya eh, pang Halloween. Pang Halloween. Hindi, ginagaya ko sana sa BBC, kaya lang ano yan, yung merong documentary ng Maniert. Talent Boys. Maniert. Okay, bilis. Uy, yun na sintinda. Lawrence, yung mani, sabi mo, ako na nga yung nagtatawag. Ako, asan dala mo? Ako na nga magtatawag, tapos ikaw yung magluluto naman, hindi pa. Hindi yung dala mo. Wala, nandun. Shit, delikado ka. Kaya may baka ma-disturb yung mga bats.
Madulas to dali lang dumulas ako. Hindi naman, pero naninigurado lang ako. Wala na, baka madulas ka. Okay lang, madulas ka. Nadulas ka. Pero pwede palagay muna dyan. Ayoko dumulas dito, Dana, batong-bato yung tatamaan ko. Fuck! Dahil lang. Name of the place. Dapitan. Sumaging. So kaya tinawag namin dito Sumaging Cave. Now, ang Sumaging Cave na to, parang ginawa itong, parang burial cave ito before. So you can see a lot of cabins here before. Ang problema that is destroyed by nature. And nature cause. Now, as what I told you a while ago, parang ito yung pinakamalalim na kuweba sa buong Pilipinas. So expect na kapag pagpapasok tayo, puro pababa siya. Pababa. At saka yung first part ng cave, that would be very, very slippery as what I've told you. So, yan, possible ganyan yung mga attires. And then, kapag nandun na tayo sa first part of the cave, hindi pa ito Sa first part ng cave, wala po tayong ginawang hagdanan na ganito. So, if possible, kapag papasok tayo dito, wala pong maghahawakan ng kamay. You should concentrate on your own. If possible, you should grab the rocks na open palm. Hindi ganito. Delikado. So kung maaari yung pinaka-weakest, the weakest of us, yung alam nating pinakamabagal, siya po yung mauna. Why? That is to maintain our distance. Yung second part ng cave, doon natin makikita yung mga rock formations. We have a lot. And then yung third part, alanganin na tayo. Hanggang tuhod lang naman ang tubig. So we'll not be going there. Sige So po. yung pupuntahan natin, yung hanggang dibdib lang. First rule, if you, ang iniiwasan natin dito yung mga basura. So if possible, if you have candy wrappers, ilagay sa bulsa. Ano daw? Ano din? Candy wrappers. Yan. So if you're ready, kung maaari yung linya natin, isang linya lang yan. Yes, sir. And then yung weakest will go in front. Malibay mo na mauna. Ano mo lang. Ako'y pinamabagal pero ayoko mauna. Ako'y pinamabagal dyan, di ba? Mauna na kayo. By the way, yung mga kasamahan ko pala, si Judy, Sir. and then Adrian. So, kung may problema kayo, just tell it to them. Hindi sa akin, ha? Sige, Sa sir. kanila.